For DJ Rocky's Secret Files. I'm engaged. Pero nagpapagalaw ako sa iba't ibang lalaki. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kimberly. Hindi ko tunay na pangalan. Lumaki akong rebelde sa mga magulang ko. At 16 years old, naglayas ako sa amin. Namuhay mag-isa. Ako ang nagtrabaho para sa sarili ko. Para mabuhay ako. Ayoko nang umuwi sa amin. Ayoko na sa probinsya namin. Ayoko na doon. Bakit? Sinasaktan kasi ako physically ng tatay ko. Minsan isinasako niya ako. Pinapalo ng walis tingting. At madalas, pinagbubuhatan ng kamay. Oo. Binubugbog ako ng tatay ko. At yung nanay ko, walang kwenta. Sa tuwing ginagawa sa akin ng tatay ko yun, wala man lang akong nakikitang awa sa pagmumukha ng nanay ko. Kaya galit ako sa mga magulang ko. Dahil wala silang kwenta. Di nyo rin ako masisisi kung bakit ako umalis sa amin. Kasi pakiramdam ko kahit anak ang tawag nila sa akin, parang hindi nila ako tunay na anak. Wala akong silbi. Kaya pumunta ako ng Maynila. Ako ang nagtrabaho para sa sarili ko. Aral sa public school sa umaga, fast food crew sa gabi. Vice versa. Lumipas ang panahon, first year college na ako. Na-inlove ako sa isang lalaki na ang pangalan ay Luigi. 25 years old siya. Tapos na sa pag-aaral at working na sa isang call center company. Nakilala ko siya sa pinagtatrabahuhan ko sa fast food. Lagi siyang andoon tuwing oras ko. Hanggang sa isang araw, kinuha niya yung number ko at natagpuan ko na lang ang sarili ko na nahuhulog sa kanya. Nagde-date na kami sa labas. Siyempre, siya ang taya. Kasi mas kumikita naman siya sa akin. Hindi nagtagal, naging kami. Ako nakiki-bed space lang. Siya meron siyang apartment. At para makatipid, nag-decide na kami na mag-live-in. Isang taon kaming nag-live-in. At syempre may nangyayari sa amin. Pero lumipas pa ang panahon. Nakipaghiwalay na ako sa kanya. Kasi merong dumating sa buhay ko na sobrang gwapo, sobrang puti, matangos ang ilong, at mayaman. Oo, nilalandi ako nung isang varsity player sa school namin. Meron din tong sasakyan. Anak mayaman pero matalino.
At itago natin siya sa pangalang Mario. Inihahatid sundo niya ako sa trabaho pagkatapos ko ng eskwela. At bago pa ako tuluyang makipag-break kay Luigi, hindi nito alam na nakikipaglandian ako sa kanya. Isang araw, nag-party-party kami sa may bandang Taft. Inuman kasama ng iba pang mga nag-aaral sa same school ko. Ayun, kwentuhan, inuman, tawanan. Hanggang sa binulungan ako ni Mario. Sabi niya, punta daw kaming somewhere. Pumayag ako. Total, nakipag-iwalay naman na ako kay Luigi. At yun yung unang beses na may nangyari sa amin. Okay yung relationship namin ni Luigi. Pero mas okay yung relationship namin ni Mario. Kasi si Luigi, para bang may tatay ako. Pero si Mario, para kami magbarkada lang. At yun na, kahit nasaktan ko si Luigi, okay lang. Kasi may Mario naman ako. Pakiramdam ko nga si Mario na yung the one ko. Hanggang sa nagtuloy-tuloy yung relationship namin. At nakagraduate na ako ng college. Naipakilala na ako ni Mario sa pamilya niya. Sa una, para bang hindi ako gusto ng parents niya. Kasi nga, ang pormahan ko, para bang Ellen Adarna. Wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Pero maganda ako. Maputi, matangkad, at marunong akong mag-ayos ng sarili ko. Meron na ako nung trabaho. At hindi ko nasasabihin kung saan ako nagtatrabaho at baka mabuking pa ako. Isang gabi, nag-iya sa akin ng dinner si Mario. Matagal na namin pinag-uusapan na mag-a-abroad siya para kumita pa ng mas malaking pera at makapag-settle na kami parehas. Sa Canada daw siya magtatrabaho. Kukunin daw siya ng iba niyang kamag-anak doon. At nagulat na lang ako dahil habang kami ay nagde-dinner, naglabas siya ng isang red box. Lumuhod siya sa harapan ko at saka niya sinabing, "Will you marry me?" Napaluha ako noon. Mahal na mahal ko si Mario. At alam ko sa sarili ko, siya na talaga ang the one ko. Tumango ako at niyakap ko siya. Ilang buwan pa ang lumipas. Ayun na nga. At nagpe-prepare na kami para sa aming kasal. Pinipili ko na kung ano yung magandang motif, wedding gown. Habang siya, nalipad na ng ibang bansa. Ang saya-saya ng pakiramdam ko kasi eto na finally, matutupad na ang pangarap ko.
Wala akong balak ipakilala si Mario sa mga magulang ko at wala na akong balak umuwi pa sa amin. Kaya yung mga imbitado, yung mga kakilala ko lang dito sa Maynila. Hanggang sa isang araw, sa paghahanap ko ng mga suppliers ko para sa nakatakdang wedding namin, may nakilala ako na isang photographer. Etong photographer na to, kamukha ni Christian Bautista. Matangkad, ang ganda ng smile. Siya dapat yung kukunin namin na kukuha ng mga litrato at video sa araw ng kasal namin. Tinetext-text niya ako, kinukumusta. Hanggang sa, sabi niya mag-meeting daw kami. Mag-meeting kami para dun sa mga ideas para sa wedding. Sabi ko oo, sige. At dahil ako lang ang naiwan dito sa Pilipinas, ako ang nakipag-usap sa kanya. Nung nagkita kami, iba talaga yung tama niya sa akin. At doon, sa kanyang shop, sabi niya sa akin, biniro niya ako. Gusto mo, i-phone shoot kita? At dahil nakaayos naman ako sa araw na yun, pumayag ako. At yun na nga. Medyo nag-ayos-ayos pa ako ng onte. Ang suot ko nun, naka-spaghetti strap ako, na merong jacket, at medyo short shorts. Kasi ang init na eh. At yun, sinimulan na namin yung fun shoot ko, no? Tinanggal ko yung jacket ko. Kasi gusto ko syempre kabog na kabog yung itsura ko. At sa hindi inaasahang pagkakataon, habang inaayos niya yung buhok ko, alam niyo na kung anong nangyari. Ewan ko ba? Parang pakiramdam ko merong hypnotismong nagaganap sa akin sa pagkakataong yun. Hindi man lang ako nakapagpigil, hindi man lang ako nakatanggi sa kanya. At ang nakakainis pa, ikakasal na ako, hindi ba? Bakit inayaan kong pumayag sa ganong klaseng sitwasyon? Imbis na picturean niya lang ako, may nangyari sa amin. Grabe. Pagkatapos nun, hindi ko na alam kung paano ako makikipag-usap sa kanya. Umuwi ako sa amin, para bang kinakabahan. Pero deep down, kinikilig ako. Fast forward. Dumating yung time na naging sobrang sweet nitong photographer sa akin. Alam mo yung imbis na pinagmimitingan o pinag-uusapan namin yung tungkol sa kasal, tungkol na sa personal kong buhay yung pinag-uusapan namin. Pero may isang linggo na hindi siya nakapag-text sa akin. At sabi ko sa sarili ko, siguro wala na to. Tapos, meron naman akong na-meet na isang lalaki sa isang bar. Kasama ko noon yung mga barkada kong babae. Kakausap ko lang sa kanila tungkol dun sa wedding preparations ko. Na sila yung magiging abay, bridesmaid ko.
May kumuha ng number ko sa bar na yun. Tapos ang sabi sa akin, ang ganda ko daw, kaya pwede daw ako maging model. Pumayag ako. Sabi ko, sabihan lang ako kung saan kami magmi-meet. At saan yung go-see ko, if ever. So yun, etong guy na to, mukha naman talaga siyang commercial model. Kaya isang araw nag-text tong guy sa akin. Sabi niya pwede daw ba ako? May TF daw, 2K. Tapos tinext niya kung saang address. Nakipag-meet ako nung araw na yun. Yun, may shoot pala. Mga pipitch lang naman, pero okay na. At least, 'di ba? Nakaraket ako sa araw na yun. Total, day off ko naman. At yun nga, bago matapos yung araw na yun, nagulat na lang ako na siya ang nag-insist na ihatid ako sa bahay ko. Actually, etong bahay na to na tinitiran ko, hinuhulugan na nung fiancé ko. Sabi ko, sige, at least makakalibre ako ng pamasahe. At pagdating namin sa bahay, pinapasok ko muna siya saglit. Pinakapi ko muna, pinainom. Hanggang sa hindi ko na malayan, naibigay ko na pala yung sarili ko sa kanya. Ayoko nang magbigay pa ng ibang detalye. Pagkatapos ng araw na yun, humiga lang ako sa kama na para bang blanco yung naiisip ko. Tapos maya-maya pa, biglang may nag-pop sa screen ko. Nagvi-video call yung fiancé ko. Ay, nakangiti lang ako sa kanya na para bang napipilitan na lang ako. Hindi ko kasi alam kung anong pumapasok na kagagaan sa sarili ko. Ewan ko ba? Tinatanong niya ako kung kumusta na ako. Siyempre pinipilit kong kumite sa harapan niya. Sabi ko, oo, okay naman ako. Tapos tinatanong niya ako kung anong update na sa kasal namin. Sabi ko, okay na, nakakausap na ako ng photographer. Okay na yung sa kakainin, okay na yung venue. Siya na lang yung kulang. Ganito ba talaga? Ganito ba talaga pag distansya ang problema? Nagiging marupok. Siyempre sa isip-isip ko lang yan sinabi. Sa ngayon, nagiging tuloy-tuloy yung relationship ko doon sa may photographer. Ewan ko ba kung bakit ako nagiging mahina sa tuwing magte-text siya. Laban naman ako. At eto namang nakilala ko na para bang commercial model. Go na go din ako. Lalo na pag nabobore ako. Wala naman kasi akong kasama dito. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Malapit nang dumating ang fiancé ko. Ang gulo-gulo ko, no? I'm engaged pero nagpapagalaw ako sa iba't ibang lalaki. Tulungan niyo naman ako.